resulta ng aming pinagpagunan. Team Lakas pa yan eh. Ay mga kasinag, good morning. Ngayon pala mga kasinag, lalagyan na po ng kisame ito. Ayan, arabaho na ng Team Lakas. Pasensya na kayo mga kasinag kasi nung nakaraan, natagalan po kaya gawa nitong kahoy na itong number ko. Dito natagalan sa kahoy na itong pahabol. Kaya ngayon lang mga kasinag ulit na trabaho ito. Kaya pasensya na po sa lahat ng sponsor. Pasensya na kayo mga kasinag. Pero ngayon po ay pagpapatuloy namin ang trabaho. Si Bading, Tio Mando, ay meron, kay King, kay Barok, si Kamilbin. Ayun mga kasinag, magtrabaho muna kami ha. Tagkalin ko muna itong mga electric pan na yan. Tapos papakuha nila ng mga lagay ng plywood. Update ko kay mamaya. Tulak. Hindi ata pantay ang simento niyan. Hindi nga pantay ang simento. Oo. Di dapat pala na si pagkatikot naman galing ko na si. Pagkatikot naman. Pero kaya Tulak lang, tulak. Siguro. Tingnan natin mga kasinag. Itutulak ni Kabilbin kasi katal yun. Hindi kasi pantay yung simento mga kasinag. Kailangan habulan. Yan yung mga kasinag, si Tonton ang palit kay papa niya. Kasi dumating daw yung simento na ano, gagamitin niya sa daanan. Dumating na daw yung simento. Ayan mga kasinag, nakatapos na kami ng isa. Ayan o, ayan. Yung isang block lang na yan ang natapos namin. Dito wala pa, susukatan pa namin. Tapos dyan. Tapos dito naman sa unahan mga kasinag, yan ginagawa nila kasi may design nito mga kasinag. May parko-arko yung pataas sa pagganon kasi mababa eh. Kailangan taasan to kasi mainit. Iinitan dito si Father pag mababa. Design na nila yan. Kaya mabusisi ang pagtrabaho ng kisame dito mga kasinag. Gawa ng may design. Dito, trabaho namin ang diretsuhan lang. Tapos si Mrs. mga kasinag nagdala ng isnakan. Ito na, ating merendalan. Ayan o. Yung mainit-init pa. Nasa ludso. Ito na pala si Kuya. Mamaya, marito na! Wala yung bango nito. Ayan pa si Mrs. Wala lang. Kaway naman dyan. Yan. Tapos si Pitoy pala dito. Pitoy! Pitoy! Bantay namin yan, bantay. Gumagaling na yung sugat niya mga kasinag. Yung nasa likod niya, tinutubuan ng balahibo. Pitoy! Nakain nga sa lunsod. Di ba nakain? Ayaw ba ka? Ayaw. Gusto ba ka? Mainit pa man kaya kayo. Grabe kayo po. Kapalin na ngayon. Wala po. Kapalin. Yan ito siya na lagi. Bago yung preso. Hindi na lang kayo. Ayun mga kasinaga, ito pala nga ang trabaho. Ayan. Dito hindi pa gaano kasi mabusisi yung gilid pa lang. Ayan o. Dito, nakadalawa na. Ayan o, dalawang block na. Mamaya naman yung sa huli yun. Pinakang huli dito. Mamaya naman yan. Ito pa yung turno ni Tio Mando. Dito na inilagay sa simbahan mga kasinag. Imbis na ipatrabaho niya para sa sarili niya, dito na lang inilagay sa simbahan.
resulta ng aming pinagpaguran. Team Lakas kaya ninyo. Guwapo ko no? Last one, ikakabit dito sa kantuhan. Ayan naman kasi nagang resulta. Yan, okay na. Tapos dito na lang. Ayan. Dito sa lugar na ito. Kasi may design yung mga kasinag eh. May design yung ano na ito, lugar na ito. Ito, pantay lang ito mga kasinag. Tapos yan, pag ganun yan, slanting. Tapos pagdating sa taas, pantay naman yun. Oh, tapos doon sa kabila, ganun din, slanting. Tapos pantay man sa may kantuhan. Sagnangin na salming mo. Duhana. Duhana salming mo. Ano, hindi makuha? Hindi madali yung ganito. Kantuhan. Ano? Salming na yan. Hindi, salming. Okay na. Tapos na ito. Dati pa yan. Kamahiyan talaga ang panganay ko. Uy, ano yan? Saan galing ang avocado mo na yan? Daw. Oh, yung avocado mo, laki ah. Asaan? Kayo avocado yan? Tanim ko baka avocado yan? Bakit kinukuha niyang bunga? Dahil bunga ng avocado mga kasinag oh. Yun oh. Kumuha si Janjan. Ayan oh, kumuha si Janjan. Wala, bulok pang baga. Eh, may ano yung pwede na dahil kakano sa Malaki sana oh. pahinugon ko ni. Ayan mga kasinag. Ito na yung resulta ng natrabaho namin ngayong araw. Ayan oh. Oh, di ba? Oh. May mga frame na. Pasensya na kayo kung medyo madilim. Tapos dito may design yan. Nakita ba yung design? Ayan. May design yan mga kasinag. Pantay ito. Pa-slanting yan. Tapos pagdating doon sa tahaw, pantay yun. Tapos doon sa gilid, slanting man na ganun. Tapos pantay. May design itong lugar na ito. Kasi mababa kasi ito mga kasinag. Oh. Tingnan nyo daw. Pangit naman mga kasinag kung mababa lang yung kisame. Tapos nagbimisa si Father. Mas maganda talaga yung ganyan. Si Father din daw nag-suggest niyan eh. Na ganyan yung ilagay dyan. May design na ganyan. Ito mga kasinag, torno lang ni Tio Mando. Yung torno niya na ipapatrabaho sana niya para sa kanya. Dito lang ipinatrabaho sa simbahan. Ayun Tio Mando. Ayan, tapos yung misis niya yung Tio Payday. Battery po ng ano pa yan, camera. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang. At yung aming mga kasamahan sa Team Lakas, nag-uwian na. At may mga gawain pa yun. Ako mga kasinag, uuwi na rin lang. Uuwi na. Tapos na naman ang pagsubok ngayong araw na ito mga kasinag. Salamat sa mahal na Panginoon at salamat sa aking mga grupo sa Team Lakas na patuloy pa rin nakasuporta sa atin. Thank you so much, lalong lalo na sa mahal na Panginoon. Thank you. Ang lagay ng dagat namin ngayon mga kasinag, ayan. Oh, di ba? Hibas ang dagat namin ngayon. Palaki pa lang ang tubig, pataib pa lang. Pataob, sabi nga di sa Bicol. Maaga pa naman. Balikan namin yung mga kasinag. Bukas naman uli kami magtatrabaho. Tapusin namin yung kisamihan na yon. At pag natapos na yon, sa mga susunod baka ako lang magpintura. Kung ano pang dapat gawin doon, utay-utayin ko na lang mga kasinag.